So, ato nang ablihon ng yung kortina kahit sa luyo sa kortina is na din yung PLDT. So, oh my God, I'm so excited! Ang bagay. So, So, hi guys! Welcome back to YouTube channel. So, sa vlog natin ngayon is pupuntahan natin si Andy Mar Lubiano kasi may bago siyang PLDT. So, sisilipin natin yung bagong PLDT niya kasi ilang araw na hindi siya pumupunta sa amin kasi noon, nandito siya sa amin, nagpapakunek. Tapos ngayon, sabi niya, meron na siyang bagong PLDT. So, titignan natin ang bagong PLDT niya. Taray. So, let's go! So, dara siya! Punta ako sa PLDT. So, karon guys is na siya yung bagong PLDT, so wala siya kailan ako, no? So, wala siya dito sa mukha. Wala siya yung bagong PLDT. So, atong chikahon yung PLDT. Nagwapa. Sumusod ko. So, muna yung balay ni Andy Mar. So, ayan. So, mag-ulisad ko sa yung cellphone nga. Nakihuram ko sa yung cellphone. So, ulisad na ako ron. So, ayan na. Nagpa-disco man siya. Uy! Pa-disco kayo ka! So, ala kang iyo bilang bider. Sugati! Ay! Nag-answer siyang module! Pa-disco siya, nag-answer siyang module. Di ka muliki? So, na siya! Ano ba? Busy. Nag-answer siyang module. Ay, maikog ba sabtani? Ay, maikog ta, nag-answer siyang module. So, wala na siya bagong PLDT, guys, no? So, wala na siya kailan nato. No, wala na siya kailan. Ano siya PLDT? Okay, akong call. Hindi na siya na. Hindi! Oh, nagpit. Naghapon ng battery sa software justing. So, wala na siya, guys. Bilabat na iyo. Ako bilabat. Anong aray? Pagkuhan ko. So, wala na siya. Sumutan ako sa PLDT, Yuch. So, na siya PLDT. Ay, naikog pa. Paungo na to kay banha kay yung music. So, kung nilulakin siguro tukar. Ato pa rin siyang unang gabi ini. Ngari ko patukar gapon. Tapos gano'n patukar gapon. So, iwan ko ba sa baklang to. Ayan. Ganun busy makayot. Ano sa mga deadline na? Tomorrow niya. Guys, tomorrow ang deadline sa yahang module. Pero ang gansira niya is 7 kabuok. Karon lang adlaw. So, ano siya ka-bright, guys. Oh, picturean lang kay Brenly. Gisenda ng uyab. Sana all nubutan para sa iyang uyab. Sana all na uyab. Bisip. Yo, pasi kayo. Suga, yut. Asan charger ni mo? Ako na yung charger. Mo galing, gay ko. So, muna to guys. Tanda na yung PLDT karon no? So, yung anak ang yublang balay ko. Naglisod naman ko. Halingugog na ko na si Pamati. Halingugog la. Nakabati sulad to eh. So, muna ni siya guys, no? Sumusak ako sa ilang igdaanan kay magpasiga ko siga sa tadan! So, ayan. So, muna siya. So, muna siya guys, ang iyahang. Ito pag-birthday niya, muna siya ang iyahang gi. Tarpaulin. Ganon. So, muna si Lola. Ayan. Tangon sa man. O, di wala na yung answer. So, ato nang ablihon ng kortina kahit sa luyo sa kortina is na din yung PLDT. So, oh my God, I'm so excited! Ang bagay. So, here we are. So, wala siya PLDT. Sana ulit PLDT na internet ang bayot. Pilay load di mo anises? 500. 500 ang load niya per month. Per month yun? Ano siya kadato? Day mo na nga din na siya kailan nato, no? Di na siya mga isang balay. So, na permi na maglagi dito. Mapasan siya papa, pero karon ano yung PLDT girl? So, muna yung PLDT. So, ero ka girl, na siya PLDT. Pilay palit ni Manity. Gapa kayo siya day. May kugtara siya PLDT. Pero tapi, ayan, tapi pinagmanggang gabi. So, muna yung balay. Ayan, guys.
Ato siyang atuan, Bi. Dahan ng mga questions of... Okay, nag-answer mo siya sa module. Busy king na... Busy-busyhan lang. Di ba naman nag-email mo, nag-answer na. Ba, di ba? Napila tayo mong, PLDT? 17. 1.7? Sure. Sana all. 1.7. Kita niyo, kami tawang bisag papet. So, galit, gihapon mo. Dato man sila, guys. So, siya ka-busy, oh. Sure, feeling busy ang kurambol, oh. So, muna to siya, no? So, ang imong load ani is 500. Sana all man, mag-load og 500. Muna siya nga online per me, kagabi ilang, kay bawo mo kagabi lang. Online siya, launa na. Online siya, online ka, timan na. Muchat ako pero maikog santa. Oh, mo di ay, di ba, online. Kay gabi na katumo gabi, isa na stress naman ata to. O or na ko kay na man na 30 minutes siya pa sa cellphone. Oh. Di ba? So, sana ako na PLDT! Ganahan ko na PLDT. So, aritas gawas, bigay, maragalimot kayo sa tanan. So, ito po yung labas nila. So, wala siya, guys. So, lahira dyan na PLDT, no? Din maragad, uy. Asan yung mong father? So, mo kay Bao? So, di man day ka? Trabaho? Ay, trabaho day ko, no? Kala ko ako kay Bao. Ako pa, pareho mo ko day W sa last, ganon. So, ayan siya. Sana all. Anong busy mo kasi ang module? Uy, nga, pwede naman na siya pwede naman siya taka-takaan, guro. Ano naman di ay? Ganahan ka mo graduate? Oh, yun. Hello. Later na siya. Later no. No. Si letter. Kaya pag ko nakadress ko, ano. Oh. Na may gibutan rin letter B, so, kon. Oh, di letter B na, kanina. 5 mo na, 3 man diri. O, di sakto ni, wrong na. So, nagbuot-buot ka sa question, ganon. Hera dyan na mag-answer tag module niya, messenger. At yung manada, messenger. Oh, kay, listen, bedyan kay Guay Communications ako, yabo kayo, kiba ba kasi mo tara, di na kala, gusto ba ka? Wala ka ba kay connection? Nabisa nag-answer module. Nabuang, dikit-dikit mo po, isig-dikit. Yawa dyan kini siya, oh. Bago na siyang nauli guys, kay murag 1 week ni siya dito sa kanang Villaba sa proper because I believe that, ako magod na sa camera, because, front magod na, because I believe that guys na, nang warta siya dito pinabonggang-bongga, may mga, nakam siya mga bayot good. So joke lang, nireto mo, nasinira, ay nabis siya mag PLDT. May tas PLDT, balik tangan tabi kaya akong idug ng PLDT, eh. May kong dita ka connect, may password man, eh. Bastos kayong password mo, hindi ko ganahan mo tayo. Ayan ang PLDT. Uy, pabalik-balik dyan ko ay. So, PLDT. At yung manang PLDT dyan. So, muna to ang tanan. So, nakita natin siyang PLDT, no? So, bye-bye. So, thank you so much, guys, no? Thank you very, very much. So, ayan.